mo nagawa ang lahat ng to, love? Tanong ko rito. Ngumiti naman to sa akin bago ko halikan sa balikat. Bahagya pa itong napa ko na tataagarang tinabunan ng belo ang makinis kong balikat. Lantad kasi ang balikat ko sa suot kong wedding gown, kaya hindi ko maiwasan na mahiya dahil doon. Paniguradong nakita nila ang halik. Drake sa balikat ko. Marami ako inutusan na pamapadali ang kasal natin. Marami akong koleksyon para magawa ito ng mabilis, love. At sino bang gumawa ng wedding gown mo? Masyadong landat ang balat mo. Wika na Drake sa akin. Kaya palihim akong natawa. Umaandar na naman ang possessive nitong ugali. Let us start the ceremony. Agad kaming napatingin sa pare bago sabay na tumango. Magkaharap kaming dalawa ni Drake habang hawak ang kamay ng isa't isa. Hindi ko maiwasang mapahigpit ang hawak ko sa kamay niya dahil tira ng lalamig ang buong katawan ko dahil sa nervyos. Do you take Agatha Medina as your lawful wife, to have and to hold, from this day forward, for better or for worse, for richer or for poorer, in sickness and in health, to love and to cherish until death do you part? I do. Do you take Drake Velas as your lawful husband, to have and to hold, from this day forward, for better or for worse, for richer or poorer, in sickness and in health, to love and to hold and cherish until death do you part? I do. Nanatili kami magkahawak kamay ni Drake. Nagkakatingin sa isa't isa na animoy ayaw mo walang isa. I can see in his eyes that he's happy at hindi ko rin ipagkakailang ganon din ako. Drake Velas, take you Agatha Medina to be my wife, to have and to hold from this day forward, for better, for worse, for richer, for poorer, in sickness and in health, to love and to cherish till death do us part. I love you from the first time I saw you, and I will love you until my last breath. And this is my solemn vow. Sinuot nito sa akin ng isang diamond ring and he mouthted, I love you. Kinuha kong isang singsing habang nakangiti sa kanya. I, Agatha Medina, Drake Velas to be my husband, to have and to hold from this day forward, for better, for worse, for richer, for poorer, for sickness and in health, to love and to cherish till death do us part. I love you from the very first time I saw you, and I will love you until my last breath. I know para mabilis kong aaminin sa iyong mahal kita, love. I don't know kung bakit ganitong puso ko kapag malapit ka. Noong una pa nga akala ko may sakit na ako, dahil tuwing malapit ka tumitibak na mabilis ang puso ko. Tsaka ko lang nalaman na ikaw palang soulmate ko, na una kitang mayakap at mahalikan. Please stay no matter what happened, and please, love me forever, and this is my solemn vow. Nakangiti kong ani sa may suot ng singsing kay Drake na nakatulala na ngayon. Agad akong napalaki ng mata na agad ako nitong halikan. Shit, Veles. Wala pang sinasabi ang pari, nilikan mo agad ang kapatid ko. Malutong na mura ni Ate Donna habang hawak siya ni Kuya Brian dahil bagyan itong nakatayo at nakaturong hindi turo kay Drake. Si ate talaga. Alam niya, nandito sa simbahan. Nagmumura. Ala, excited ka naman masyado, dude. Natatawang sabi ni Kuya Mateo. Agad ko naman tong tinapik sa kanyang balikat. Upang humiwari na dahil nag-aalboroto na si ate dahil sa galit. Narinig ko pang tawanan nilang lahat. Ang pinalabasan nagkakamutan ng ulo si Drake. Next time, wag kang excited, iho. Follow the protocol of the church na wait for the announcement of the father before you kiss your bride slowly. Tabang sabi ni father na siyang kinalaglag ng pangako. Seryoso? You may now kiss the bride. Pronounce ito kaya agad hinalikan ako ni Drake ng mariin at puno ng pagmamahal. And now I'm Mrs. Agatha Medina Veles. Nakatanaw ako sa baba habang nagkakasiyahan ang mga bisita. Nandito kasi ako sa beranda kung saan makikita mo ang baba. Patapos kasi naming dumating dito ng bagong bahay kami ni Drake ay agad kaming umakyat at pumunta dito sa taas kung saan ang kwarto namin na may beranda. Dito din kasi idinaas ang celebration. Pagkagaling pa lang namin sa simbahan, or should I say, pagkatapos ng kasal namin, agad ako napaigtad ng bigla ako makaramdam ng yakap mula sa likod ko. Ramdam kong init na bumabalatay sa balat ko. Manipis lang kasi ang suot kong pantulog kaya damang-dam ako. Thank you for marrying me, love. Bulong ni Drake sa aking tenga. Napapikit pa ako dahil sa init ng buga ng bibig niya. Agad ako nitong nahirap nang hindi ako sumagot. Pero agad ding napalaki ang mata nang halikan ako nito. Natatakot ako makita ng tao sa baba ang ginagawa namin ni Drake. Baka maisya pa kami. Saglit, Drake. Baka makita nila tayo dito.
Nakangamba kong sabi. Tumawa naman to kaya hindi ko maiwasang mapakunot ng noo. Who cares, love? Mag-asawa naman tayo. Nakangiti ni Jake na sabi kaya napabuga ako ng hangin. Agad akong yumuko dahil nahiya talaga ako kahit alam ko naman na hindi na ako virgin pagdating sa mga bagay na ganito. Mga gawain na mag-asawa. Pero masisisi niyo ba ako? Kahit paulit-ulit na meron nangyayari sa amin, Jake, nahihiya pa rin ako. Look at me, love. Malambing nitong sabi sabay hawak sa aking baba at giniya po ang tingnan siya. Wala akong magawa kundi ang salubungin ng tingin nito sa akin. Do you want me to undress you, love? Nakangisi ni Drake na tanong sa akin. No, I can do it, love. Nahihiya akong sabi. Nagulat ako na agad ako nitong binuhat at naglakad papasok sa aming kwarto. Inilapag agad ako nito sa aking kama at dalidaling sinarado at nilock ang sliding door ng beranda. Ultimo kortina ay hindi na Drake pinalampas. Agad itong bumalik sa harap niya rito. Ngumisi sa kanya si Drake kaya hindi niya maiwasan na pamulahan ng pisngi dahil sa klase ng tingin at bangisi nito sa kanya. Mag-aalarma sana siya na agad siya nitong hinalikan sa kanyang labi na agad din naman niyang tinugunan. Bumaba ang halik nito papunta sa kanyang leeg at binisahin itong kanyang may kaliitan na hinaharap. Hindi niya maiwasang mapaungol sa pagitan ng kanilang masuyong halik. Ang isang kamay nito ay naglalakbay sa kanyang hinaharap at marahang nilalaro ito. Hindi niya maiwasang mapaliyad dahil sa sensasyong dulot ito sa kanya. Sobrang lakas ng kanyang ungol at wala na siyang pakialam kung merong makarinig sa kanila dahil nga sa lakas ng ungol niya. Who cares? Basta maligaya siya, wala siyang pakialam sa iba. Pati na rin ang kamang kinihiga nila ay nakikisabay na rin sa paggalaw ni Drake. Love, what if I'm getting pregnant? Ano ang gagawin natin? Napapikit kong tanong dahil parang pakiramdam ko masyado siya napagod. Eh di mabuti, pananagutan naman kita. I'm your husband, Agatha. Kung gustong gusto ko din naman magkaanak, basta't ikaw ang nanay ng anak ko. Bulong ni Drake sa kanyang tenga. I love you always. Always remember that. Anito, sabay halik nito sa kanyang labi. Ramdam ko rin ang pagalis ito sa loob na siyang kinaungol ko ng kaunti. Ang sarap naman pakinggan. He wanted a child but ako lang magiging ina ng anak niya. And I'm willing to give a child and I love you, love. Palagi mo yung tatandaan. And that day agad ako nakatulog na may ngiti sa labi. This is the best honeymoon forever. Nakatayo ako dito sa harap ng kalan. Nandito ako sa opisina. Talagang gumising ako na maaga para pag magluto lang si Drake ng umagahan. Ang kaso, iba ang kalang kinagisnan kong gamitin sa bahay namin nila mommy. Hindi ganito. Hindi ko alam kung paano to gamitin dahil ibang-iba ang kalan na nasa amin. Paano ba to? Ano ba yan? Masyado kasing new technology ang gamit niya eh. Bulong kong may halong inis na nawawalan na kasi ako ng oras na ipagluto ang asawa ko dahil sa stove na hindi ko alam kung paano gagamitin. Ang sarap palang pakinggan yung salitang asawa. Oh, pwede naman kitang turuan kung paano gamitin yan. Ani Jake na siyang nagpapitlag sa akin. Hindi ko alam nasa likod ko na pala siya, di ba't iniwan ko siyang mahimbing ang tulog? Hindi ko alam kung anong sasabihin ko. You look good on my t-shirt, love. Nakangiti ni Jake na sabi habang nakahalukip-kip pa sa harap ko. Bahagya kasi siyang nakasandal sa siwang ng pinto ng kusina. Half-naked lang ito dahil nasa akin ang t-shirt niya na nagmukhang dress ko na dahil sa laki at haba. Good morning. Utal kong sabi na siyang ikinatawa pa nito. Agad ako nitong nilapitan at ang kinalabasan, nakasuksok ako. Mula sa stove na nasa likod ko at ang dalawang braso nito ay nagkabalikan. Nasa magkabilaan ko kaya hindi ako makatsyempo makalabas dahil na-corner niya ako. Agaran akong pumikit nang ilapit itong mukha niya sa akin. Malay kong madidiligan ulit ang pepay ko. Naghihintay akong halikan ako nito pero hindi nangyari dahil binuksan lamang niya ang stove na nasa likod ko. Masyado akong pinaasa. I am expecting him to kiss me but he did not. Tumawa itong lumayot saka siya umiling-iling. I am sorry, love. Wala mo ng kiss ngayon dahil alam nating pareho na hindi lang kiss ang mangyayari sa atin. And I know masakit pa yan. Ani Drake, sabay turo sa aking baba. Bahagya ako ng mula dahil doon. At ang tawag sa stove na yan, electric stove. Kaya bago mo magamitin, kailangan mo munang i-switch on. Hindi ka na mahirapan dahil may nakalagay naman siyang instruction sa gilid. Read it carefully at baka sumabog yan kapag nasobrahan. Mahabang paliwanag ni Drake sa akin. Agad ako napalunok dahil doon. Love?
Pagtawag ko rito na makitang patalikod na siya. Agara naman tong lumangon sa akin habang hinihintay ang sasabihin ko. Pwede bang bilhin mo ako ng ibang stove? Yung gano'n nasa bahay. Yun kasi ang kinagisnan kong gamitin kung okay lang. Naiiyak kong sabi. Hinintay ko muna ito nagsalita bahagya itong tumahimik. Okay, bibili tayo mamaya. But for now, hayaan mo na muna sila manang dyan na magluto. Ani Drake, kaya agad ako napatango. Kasabay ng mga katulong na papasok sa loob ng kusina, kaya bahagya akong gumilid upang makadaan sila, pero agad din ako napasinghap. Na lahat sila yumuko sa akin bilang paggalang. Agad ding lumabas at nakita kong ninti pala ako ni Drake. Agad akong tumakbo papunta sa gawin niya. Hey, careful at baka matapa ka. Ano lang sabi nito sa akin. Ngumiti lang ako sa kanya at tumango. Bahagya din niyang hinila. Ngumiti ako sa kanya at tumango. Bahagya din niyang hinilang damit na suot ko pababa dahil bagya itong umakat nang tumakbo ko. I am not wearing underwear and bra. Ano ba't magbabra ko? Kung andito lang din naman ako sa bahay. Kailangan ko yatang bumili ng mas mahabang damit para matakpan ka na. Iling ni Drake na sabi. Kaya pinalo ko to sa kanyang balikat na siyang kinatawa niya. You know, wife, I'm possessive man pagdating sa'yo. Malambay nitong bulong sa akin tayo na naghatid sa akin ng init sa buo kong katawan. Nakangiti ako habang nagbibihis. Ngayon daw kasi kami pupunta sa mall na kung saan bilihan niya ako ng stove na kaya na nasa bahay nila mommy. Pagtapos na lang namin kumain, agara na ako nitong pinaakyat at pinaligo. Natapos ako sa pag-ayos ng sarili ko. Napangiti pa ako, lalo nang makitang perfect na perfect ang ayos. Nakasuot lamang naman kasi ako ng maroon tube dress sa piniresan ko ng stiletto na black kaya litaw na litaw ang kaputihan ko. I am applying light makeup on my face dahil hindi naman kailangan na makapal ng makeup upang masabi lamang na maganda ka. Actually, hindi naman kailangan na makapal na makeup. Hindi ka na nagme-makeup, you're perfect pa rin naman Agad ako napalingon sa pinto nang marahas itong bumukas. Bubungad sa akin na makapal na kilay ni Jake na magkasalubong na siguro at naiinis pa ito dahil sa tagal kong mag-ayos ng sarili ko. Love, masyado yatang revealing ang suot mo and I hate that. Please wear any clothes that's comfortable to you. Nakaigting pa nga ni Drake na sabi sa akin. Comfortable naman ako Ani ko habang nakangiti sa kanya. Hindi na tayo aalis. Nakapamewang pa ritong sinabi. Love, anong hindi tayo aalis? See? Nakabihis na nga ako at ganun ka din. Inis ko na rin sabi. Aalis tayo kapag nagbihis ka na. Huwag ganyan damit na wife. Hindi ko gusto na ikaw tinitin ng ibang lalaki doon. Inis pa nitong sabi sa akin. Napailing-iling lang ako bago pa lumapit sa kanya. I kissed him on his lips at pati na rin ang kanyang Adam's apple. Agad naman tong yumakap sa akin. Love, please, hayaan mo naman ako magsuot ng ganito. Kahit ngayon lang at saka kasama naman kita Nakangiti kong sabi dito. Bumaga naman to ng hangin habang nakakunot pa rin ang noong nakatingin sa akin. No! Go now. Go to your closet and change your clothes now. Irita nitong sabi kaya napairap ako. Sa kanya, nagdadabog akong pumunta ng closet namin to change my clothes. I hate Drake for being a possessive husband. Nakakasakal. Pero ewan ko ba kung bakit di ko magreklamo sa kanya. I love him, kahit na napaka-possessive niya. Love, wear pants and t-shirt ha? Huwag yung masyadong kita ng balat mo. Sigaw nito sa akin sa loob. Napairap naman ako ng todong-todo dahil dun. Okay, Drake. Inis ko pang sigaw. Agad akong napatalon sa gulat nang pabalyang bumukas ang pinto ng closet. Buti na lang hindi nabasag dahil glass pa naman ang sarado nito. Agad ako napanunok na makitang magkasalubong na ang makakapal na kilay ni Jake. Anong tawag mo sa akin, love? Nakalakip-kip nitong tawag. Drake? Patanong ko sabi. Drake ha? Na dapat, love? Napataas kilay kong sabi. Hindi ako nagsalita bagkos yumuko na lamang ako. Bend. Maotoridad pa nitong utos na agad kong kinatingin sa kanya. Naputo lang sasabihin ko nang madiin pa nitong inulit ang sinabi niya kanina. Bend. Nagtataka man ginawa ko pa rin. Napasinghap ako nang agad itong tinaas ang lalayan ng suot kong dress. Agad nitong gililid ang panty kong suot kasama ng cycling ko. Napaungol ako nang walang pabalan nitong ipinasok ang kanya sa loob ko.
Isa pang tawag mo sa akin ng pangalan ko, sisiguraduhin ko, hindi ka na makakalakad. Try me, love. Pagbabanta nito sa akin bago ko halikan sa aking labi. Love, I said. Ngumiti naman ito sa akin. Now change your clothes na, love. Hihintayin kita sa labas. Nakangiti nitong sabi. I rolled my eyes on him and then I changed my clothes in front of him. Wala akong pakialam kung nakalis na ako habang naglalakad sa hallway ng mall. I don't mind kung pinagtitingin man ako ng ibang tao. Who cares? Basta naiinis ako. Wala akong pakialam sa kanila. Mind their own business. Hindi ko pinapansin ang lalaking nakasunod lamang sa akin. Naiinis ako sa kanya dahil sa pinasuot ito sa akin. Hello, nasa Pilipinas tayo at mainit. Pero eto ako ngayon, I'm wearing a jacket na talagang makapal at pants na pinaresa ng Adidas sa sapatos. Kaya handa pawis ako dahil sa mainit na jacket na suot ko. And I know I'm haggard na. Lusaw na yung light makeup ko. At saka my hair is messy na din. Hindi ba lang kasi ako pinayos kahit sandali lang eh. Actually, kakatapos ko palang magbihis. Agad na ako nitong hinila. See? I hate him na talaga. Parang di ako asawa. Love, talk to me, he said with his baritone voice. I rolled my eyes on him at hindi na lang nito pinansin pa ang kapal na mukha nito to say no to him. Talk to his face. Ma, mas pinilisan ko pa ang paglakad para hindi niya na ako maabutan. Agatha Medina Velez. Then Jake na tawag sa akin na siyang nagpatigil sa akin sa paglalakad. Oh my, naiinis ko na siya. I feel his bad aura. God, please help me. I know my husband Drake is mad at me right now. Face me, woman. Diin itong utos sa akin kaya dahan-dahan naman akong humarap sa kanya habang nakangata isang kamay to make a peace sign. Baka sakaling mapatawad at hindi na ako nito papalitan. Lalo akong napalunok na makitang lalong dumilim ang aura nito. Habang nakahalokip pa nakatingin sa akin. Tumawa ko ng awkward dahil hindi ko malaman ang dapat kong gawin. I'm scared, love. Utal kong tawag. Come here. Madiin na Jake na utos na agad ko naman na ginawa. Sa ngayon, bawal muna akong sumunod. Kasi you know naman, Drake is mad right now at hindi ko kayang sagadin pa iyon kapag alam kong galit na siya. Baka isalvage siya lang ako nito dahil alam kong asawa niya ako. Ilang beses kitang tinawag? Nakataas kilay pa nitong sinabi. Napabasangot naman ako habang nilalaro ang hintuturo ko. Once? Oh no, twice. Yup, twice. Awkward kong sabi habang nagkakamot sa aking ulo. Para ko may kuto ah. Come on, wife. Hindi 2 beses kitang tinawag kundi 6 na beses. But you did not hear me? At saka hindi ka man lang lumilingon. Tuloy-tuloy ka pa rin sa paglalakad na parang wala kang asawa na kasunod sa'yo. Are you mad at me, love? To did not tell you, let you wear that clothes? Inis pa ni Jake na sabi. I know pinigilan lamang nito ang sumigaw dahil maraming tao ang nakatingin sa amin. Agad naman akong yumuko at parang naiiyak na love. I'm sorry. Ikbi ko pang sabi sa kanya. Nagulat naman to dahil doon. Parang di nagkanda-ugaga na ito ng kilos na parang hindi alam kung paano ako patatahanin. Fuck wife, why are you crying? Anito habang nakatingin sa akin. Ang kaninang mabigat itong aray para naging maamong tupa. Ganito pala maibsan ang galit ng isang Drake. Konting iyak ko lang tiklop na. Magpapapansin na ba ako? Ikaw kasi galit ka sa akin? Hikbi ko sabi. Okay, sorry love. Hindi na ako galit. Stop crying please. Malambing nitong sabi na agad kinatigil ko sa pag-iyak. Yeah, I'm stopped na. So let's go to the appliances. Bibili pa tayo ng stove. Nakangiti kong sabi na siyang kinailing naman ito. Ako naman nauna nang maglakad. Pansin ko rin ang mga nadaraanan namin ay mga staff na yumuyo ko pero pinagsawalang bahala ko na lamang dahil I am excited to buy a different stove na gaya na nasa bahay. Wife, be careful naman. Don't jump. Inis ito sabi sa akin na siyang kinawingin ko na lamang. Agad kaming namili ng different stove. Love, I want to sew. Gaya na nasa bahay yan. Nakangiti ko sabi habang nakaturo sa pinakadulo. Okay, bibili natin yon. But we need to check kung ayos ba or may sila ba sa side. We also try para malaman natin okay. Nakangiti nitong sabi kaya agad naman akong tumango. Kinausap pa ni Drake, yung babaeng staff, at ako na may naglilibot. Pansin ko rin ang tingin ng mga lalaking staff. I heard na tumatawa sila and I don't know kung ano ba ang tinatawanan nila. She's cute, right?
Bulong ng ani ng isa. I heard what he said dahil malapit lang naman ako sa kanila. I can see na namula ang pisi nila kaya mahina akong napahagikik. Nang muntik na ako mapatalo na biglang may humawak sa aking bewang. Love? Nakangiti kong tawag sa kanya habang tumingin sa gawin niya. Pero agad ako napasinghap na makitang masama ang tingin to sa mga lalaking kanina nang malapit sa akin. Gusto niyo bang pasabugin ko yung mga bungo ninyo? Don't stare at my wife. Natatakot ni Drake na sabi. Pati ako'y napaatras na rin. Sorry sir. Inging pa uman nila bago dali-daling umalis. Agad akong tumingkad para mahalikan ito. Love? Tawag ko rito. Agad naman tong tumingin sa akin. Did I scare you, love? Tanong Drake sa akin. I love you too, love. Nakangiti kong sagot sa aking asawa.